Habang di ba nag-start na, wala na. Kailangan focus. Dadan. Bilang mo naman. Dahil mga kabala ko, Michael Jordan. No, Michael Jordan. Michael Jordan? No. Oh. Habang wala pa yung ano, mga kabala, mga live band. Dito mo tayo sa ano, sa CSI sa loob. CSI muna kami. CSI. Malamig. Mahilig ka sa labas. Tapos mag-start yung live. Mga 5, ano pa lang. 3 pa lang, oh. Malayo pa. Sabi ni Yael, mga 5 daw. Ano mga bandang pupunta? Sponge Cola. Panskola. Ben, Ubita. Pero mas maganda pag nag-gusto ako muna. Ah. Marami yan mga kablog eh. Kuya, apply ka na ako. Ay, nag-online pa lang. Ayan. Nubita, Ben, Lunar Lights, Adi, Almost, tapos Sponge Cola. Ayan yung sa CSI Helipad, Lucao. Ano to, 5 PM mag-start. Kaya, ay, tamang abang lang. Abang lang hanggang mabulok. Anong oras yun? Anong oras? 5. 5 o'clock. Kaya pa lang, 3:40 pa lang. Sa likod lang yung mga kablak. Sa likod lang. Pagka-exit natin, entrance na kagad sa live band. Raka na to ko. Concert kami mamaya. Ay, sila pala sila. Bago mag-lockdown. Oo. Saan na Kasi yung bata? tapos ng ano, lockdown na naman. Lockdown na naman. Tamang lakad muna. Saka, Christmas naman kami. Ay, alcohol pa yan. Safe yan, mga kablak. Oo, alam niya na. Sinabi niya kagabi pa. Ayos. Oo. Tropang baping. Mga kasama namin nag-aantay dun sa harap ng ano, Starex. Dito kami dadaan sa likod. Hindi nila malaman na nandun na kami. Dito kami dadaan. Ay, nandun pala yung ano, si Pab nasa labas. Makikita tayo. Saan sila? Saan sila? Ay, nakatingin. Diyan si Kato. Andun sila, andun. Dito tayo sa Starex. Ayun sila. Papasok na kasi kami sa ano, sa sasakyan. Tapos andyan sila, oh. Oops. Ayan. Ang init-init pa naman. Nag-aantay sila. Wala di sana namin kayo paano yun eh. Wala feel. Kakain nata sila kakain. Kain muna kayo. Bigay ko sa bata. Kasi yung binigay ko na ano, barya, kulang. Parang galit siya. Bata! Kumain ka, oh. Para tumaba-taba ka, oh. Doon ka sa gilid. Para di matapon. Kasi yung ano, binigay ko, kulang yun eh. Wala kaming ano eh. Diyan ako para di matapon. Ano? Sinong iano mo? Ikaw tito. Ay. Ikaw tito. Parang ano? Yes, happy birthday! Dito tayo ngayon
sa venue. May pag-crack-crackan tayo mamaya. Crack-crackin mo! Taray naman itong babae na to. Ma'am, pwede kang kasama sa content? Ba't ganito to? Ma'am. Ay, akala ko Kasi naghanap ako Ang ng- bilis nyo. Naghanap kami ng single na babae na ipapartner sa Ako. single na. Sorry. Kawawa naman tong isa oh, di Libo tayo sa makakita. ngayon sa SL Bro. Maghanapin ng isang live band. Ben and Ben. Marami pang iba. Adi. Samahan niyo po kami manood. Adi. Hindi, ito kawawa kasi oh. Ayan. Oh, Kita niyo makita mo naman. ba? Makita mo ba? Bakit nilagay nyo na ako sa balikat nyo? Don't forget to subscribe sa Black Cowboy. Ayan. Panoorin niyo na lang yung mga sarili. Kita kayo sa camera. Ayan. Latakin natin tong gabing to. Yan naging ng dagupan. Siyempre first time eh. First time. Dugs. Power! Oh! CSI Luca! All roads lead to Dagupan dahil nga naman we have this year's 2022 Music and the Arts Festival! We don't have only one, we don't have only two, we don't have only three, but 4, 5, 6 performers will be joining us today! Sino ba ang gusto niyo makita? Ano pag sinabi ko si mama ko? Si mama ko! Pwede ba yun? Pwede. Si Kuya! Si mama ko! Ayos, mga masaya nagbabalik kayo dito sa Dagupan. Fresh from Okada. Wala. Ang mga Hindi na kaya bisita po yun? natin galing din ng Manila. Kasama po natin ngayong araw na to. Nandito ang Lunar Lights! Pass! Nandito rin ang Almost! Sinungaling, di pa nakakarating yun? Siyempre, di magpapahuli mga tagapagkasinan. Nobita! Kanina lang, sound check nakita niyo. Nandito mga kasama natin ang Adi! Ang Benetton! And we shall end the night with a band kasama si Nelo Sports Kulo! Ako parang dito lang naghihiyawan ah. Tsaka dito, parang di ko naririnig ang side na to ah. Amandam kami na! Amandam kami na! Sige nga dito sa side na to! Di sa gitna! Sa kanan! Alright! Maraming salamat. Nako, talaga namang hindi nagkamali. Talagang ito ay pasasalamat na rin ng CSI Group of Companies sa iyong Ano to? Taga-Bitbit! Tagabitbit tayo ngayon. Medyo malayo-layo rin yung binahin namin. Nakablock tapos na yung isang banda, Lunar Worth it! Lunar This is Lights. worth Lunar it. Lights, ayan. So ano Shoutout sa susunod mga natin nasa sa likod, merong nasa puno. Ano ba? Ayun, nasa puno doon, nasa puno. Dance pop?
Lakas ng Sponge, bunny. Buns cola. Sponge, malinis ang ano. Habang di ba nag-start na, wala na. Kailangan focus. Dadan. Bilang mo naman. Miss na natin lahat, pero di naman tayo iniwan. Kasama na natin ngayong gabi. Vice Mayor Peter Close na. Pasensya na ma. Tama na. Hindi tayo pinabayaan. Our friends from the PNP are here. Di pa tasin nyo rin. Isang malakas na nahiyawan at sigawan para sa... What's up, the group? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Sumigaw daw po sa... Buhay mo ba yung mga nasa gitna? Again, ladies and gents, Let's go! Nangawit na ako, wala pang kanta. Ang tagal mo namang trono. Okay. never see rainbows if you look in down. Just close your eyes and smile. Looking at the same stars when we were born. No matter where we are, no matter how good, no matter how far, the distance between us. So keep going around us, 'cause it's you. I've been looking for, I've been searching. Kami ang Tubila. Kamakailan lang meron kami utang nilabas. Meron ba dito? Meron ba dito yung gabi-gabi na yumayakap sa kanila? Meron dito ba? Meron. Meron ba dito yung gabi-gabi na Mayroon na!
old. Mayroon dito! Buntis na! Para sa lahat ng naghahanap ng kasalunan. Ano pa naman kaming mga bakla ba? Hindi na kayong pao. Bukli pa din. Jacket na jacket sa inyo. Jacket na jacket oh. Ang init oh. Jacket na jacket. Hindi no. Baka manamigan. Alam mo na bata. Ang puso ito mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin at wala nang iba pang mas mahal ka sa tamis na ulog ng pag-ibig. Sana naman nagiging ka aking sasabihin, minamahal kita. Nalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. Papayag ang puso ito, nawala sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin at wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na ulog ng pag-ibig. Aking dalawa, at sana Yes, init. Masyadong ginagaling ng Walang kikilos ng masama! Ako matakot. Takot na yun eh. Kaya namin pulis.
Sound check, sound check. Dami pa. Grabe. Magandang gabi sa inyong lahat. Kami po ang Bennington. And we're so happy to be here. Bakit nagtagal kayong lahat ngayong gabi? Okay ba kayo dyan? Kung okay kayo mula dito sa harap hanggang sa pinakalikod, dance naman! Okay, tuloy natin. Grabe traffic ko. Walang galawan. Ha? Nabidyohan niyo. Hindi. Nandito na ako. Umulan, nandito na ako. Bago pa umulan, di ba? Andito. Oo. Naputol, nahinto ang concert dahil umulan. Dami tao. Wala pa yung mga kasama ko. Naligo na sila siguro sa ulan. Ayun, dami tao. So ayun mga ka-vlog. Siguro maya maya pa uwi na kami. Dahil natigil na yung concert. Sponge cola na sana. Ayan. Wala pa yung mga kasama ko. Nauna ako dito eh. Sa sasakyan. Di kayo nabasa? Ha? Ha? Ay, hindi nyo kasama? Wala, okay na. Hindi nyo kasama? Hindi pa natapos. Lagi naman nililiputan nila. Namali ata sila ng daan ah. Dami tao. Tapos na ang concert. Ito, ganito karami ang tao dito sa Dagupan ngayong gabi. Basa sila lahat oh, basa. Malakas ng ulan. Hindi mo kaya yan, promise mga ka-vlog. Oh, basang-basa sila. Ano ba? Dali kayo sa mga magulang nyo. Walang determinisyo. Yung determinisyo. Yung kayo. May hula ako kung sino. Nasusunod ka? Nararamdaman ko na yun. Ito din. Nararamdaman Kumusta kayo? Kumusta kayo? Okay lang. Sa ulo. Ayun oh, daliga. Daliga. Sa isa. Ako naliga. Katlo ko sa motay si isa ito, mga nito. Hi, Lenny. Bawal pala. Ano, may video. May video yan. Mangan.
Uy, patiin ba kung baka hindi na ako crush dyan, ah. Baka mga tayo dyan, basang sisi na. Yan. Mamigay kayo sa likod.